Bye-bye. Bye! Mga Kasinaga, good morning. Siyang pinagpalang araw po sa lahat po natin mga viewers, subscribers. Shoutout po sa inyong lahat. Ngayon mga Kasinaga, kapasok ako sa trabaho. Kasama ko naman si Mot. Ayan o. Shoutout pala sa pinakamamahal kong asawa, napakasipag at napakabait sa amin tatlong anak na si Colleen, si Janjan, si Chloe. Shoutout sa lahat ng ating mga viewers, subscribers. Shoutout din po. Isang magandang umaga sa ating lahat. Naway gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa araw-araw nating tinatahak. Ngayon mga Kasinag, samahan nyo muna ako at papasok naman tayo sa trabaho. Ayan, let's go. Inopen ko na yung gate pero nagsara ulit. Hindi ganyan naman mga Kasinag. Ilagay natin ang ating camera dito. Inopen na kita, bakit ganyan ka? Nagsara ka ulit. Oh, tulak. Sikat ng araw mga Kasinag. May aking lisensya. Ayun dito. Meron na itong nakawin ang ating lisensya. Malit. Sarap ko lang ang aking bag. Kalabas mo lang ako ng subdivision mga Kasinag. Pasensya naman lang kayo mga Kasinag kung hindi ko kayo araw-araw ma-update. Gawa po ng busy tayo sa trabaho. Hindi ako mag-focus. Kaya si Mrs. lagi ang nakikita niya sa akin vlog. Kaya ngayon nyo lang uli ako nakikita mga Kasinag na nag-vlog. Ayan, lamig. Grabe na lamig dito sa Cavite mga Kasinag.
sasabay pala ako ngayon mga kasinag. May sasabay ako. Sakto ah. Sabi kayo, ano kaya ata? Bimot lang, hindi ko kabita. Ay, my birthday! Naksun din yan? Ha? Oo. Hi! Kasama ko sa trabaho ito mga kasinag. Kasama ko sa trabaho. Sabi siya sa akin kahapon na sasabay siya. Ay tama-tama, saktong punta ko dito, ay saktong paglakad din niya. Let's go. Ay, katitigil ko lang. Katitigil ko lang. Oh, kita ko. Diyan ka na. Bye-bye guys! See you later sa Samji! Mamaya. Ito ako sa parking. Magpo-park tayo, magpo-park. Park, park, park. Dito kasi ang parking. Tayo mga kasinag. Mga viewers ko pala yan na nagsabing masarap sa Cavite. Sa totoo lang mga kasinag, masarap talaga. Mga kasinag! Shout out kay Idol. Idol po ito. Camera mo boy. Ah, Camera mo. eto. Patay. Buhay yan. Buhay yan. Kala mo lang patayan. Buhay yan oh. Nagbibilingkin yan oh. Shoutout ka muna. Kaway ka muna yan. Shoutout kay Idol. Kapag naiwan ko. Daw, salamin muna tayo. Para gwapo. Eh okay na. Ay mga kasinag, iwan na natin dyan si Mot Mot. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, shoutout po, shoutout Idol. Yan.
Pasok na tayo mga kasinag. Pasok na ako. Pasok na naman. Naway gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa panibagong pagsubok natin ngayon. Ang lamig. Maganda ng sikat ng araw. Yan oh, di ba? Ang sarap sa pakiramdam. Sa mga vlog pala ni Mrs. mga kasinag, marami nagsasabi na masarap daw dito sa Cavite. Masarap talaga dito mga kasinag sa Cavite, lalo na pagka ganyan may inaangkas tayo, patay tayo diyan. Hindi, nakiusap lang yung si Joan kasi kahapon mga kasinag, nakiusap lang sa akin na baka pwedeng sumabay siya ngayon, gawa ng Sunday. Napakahirap ng sasakyan na jeep. Kaya sabi niya sa akin, daanan ko daw siya doon. Tama-tama, nadaanan ko siya doon. Doon sa may gate ng subdivision nila. Kasi doon rin naman ako dumadaan araw-araw. Kaya yung pakiusap niya, ayun, pinagbigyan ko. Kaya nakasabay ko siya ngayon. Ito na yung dalawa. Oh. Ayan. Kaway muna, kaway. Hi, madam. Ayan. Hi guys, see you later, Samji. Samjo. Ito yung kasabay ko kanina. Kuya Rin, dito ka? Ayun mga kasinag, hanggang dito lang muna. At update ko lang ulit kayo mamaya. Hanggang alas 5 lang kayo mamaya eh. Mamaya lang ulit. Bye-bye. Bye-bye!